So yun mga par, ayan. Ayun, di pa ako makatulong sa gawa dun sa bato. Sa paggawang bahay ni Kanoli kay Cum Laude Girl. At tumawag naman kay Kanoli, sabi ko magbibigay na lang ako ng isda pang ulam nila para di na sila bumili ng pang ulam. Yan. Babalutin ko. At yung iba bibigay ko rin kila mama. Ay. Mi! Sarado mo na roda, Mi! Adi pinto! Ayan, hatid ko muna yung isda kila Kanoli at sa doon kila mama. Parang uulan na naman. Oh. Amo. Ayan. Malapit na ako kila Kanoli. Dito na ako sa San Roque. Tatay. Ang dami ka ng Isda. Yan. Oh. Pang ulam nyo. Anong panghuli mo yan? Ano panghuli mo? Yung screen. Screen? Oo. Ginawang tao? Yung pagkaon. Punta ka pala. Bubo. Hindi mo di pa ako kamay ko. Hindi na makahukay doon. Ang Naman na lang huwag tayo yun. Malambot, pala lang bigwang yung hili. Kuya. Oh. Marami kaso maliliit yung karamihan. Ang dami ah. Yung malaki, yun ang dalhin nyo. Yung iba, iwan mo dito kung gusto nila. Ito, maliliit na yan. Ay, masarap yan. Oo. Salamat. Oo. Yan, dito na. Yo! Dami. Oo. Yung iba, dadalhin ko din doon sa bahay. Di pa ka, kuya. Ha? Ayan, papunta na ako dito sa kila mama. At type ko na kila Kuya Noli, kila tatay. At nandun si Kuya Gansyo. Sila tayo muna sa trabaho muna doon. Kasi nga yung kamay ko na nagpapasip. Hindi ko kayang magpapay. Hindi magapa yung kamay ko. Yan, dito na ako sa bahay. Tindahan nila, Papa. Sabi ko. Ano yung mama? Yan, dito na ako. Ha? Sorry. Nagluluto si Papa ng turon. Kaburay. Turon. Kuha na. Ilain mo na di. Dakulad ang iyon. Ayan, ubos agad yung isda ng balde. Mayroon sa bahay, tapos yung iba bilhin ko dito sa kapatid ni Papa. Yan. Hati-hati na lang sila nun. Yan. Yan. Ay. Yan, uwi na. Grabe yung at yan, dito na ako sa bahay. Nakauwi na. Ayan yung tubig dito sa gilid ng bahay namin. Yung sa garahe. Pawala na rin. Ayan.
At binuksan na rin ng asawa ko yung tindahan. Wala nang laman. Nagdi-display pa kami kasi kagabi namili na ako kagabi ng mga paninda. Ngayon namin i-display pakaalis ng mga bata. Puyat. At yung anak ko nandyan, nakaligo na. Maya maya iatid ko na rin dun sa school. Tapos mga alas 11, balik na naman kami dun sa lawa, dun sa lake. Balik na naman kami dun para kunin naman yung mga isda na pumasok dun sa ice cream. Yan. Makulimlim na naman po. Makulimlim na naman dito sa amin. Parang uulan na naman to. Ayan, lilinisan ko na rin yung yung isda na binigay sa akin. Tapos sasabukan ko siguro para makahigop din ng sabaw habang sariwa pa yung isda. Tapos mamaya pagkalinis ko ito, nakabis na yung anak ko, ihatid ko muna dun sa school. Tapos matutulog muna ako kasi puyat na. Kasi alas 2:20 gising na ako kanina. Tapos pumunta na kami dun sa laot. Pumalaot na kami. Nakatulog ako kagabi alas 12 kasi nag-edit nga ako nung vlog ko nung kinaumagahan. Yung vlog ko nung umaga. Kaya puyat tayo. Ilang oras lang yung tulog. Kaya ayun, lilinisan ko na to para lutuin nung asawa ko. Ako matutulog muna ako. Yan.
Ayun, tapos na akong mag-ano ng isda, maglinis. Kaya ito muna yung anak ko. Bilis na, anak! Nakbilis na! Ayan po. Ito na yung nilinisan ko na isda. Yun. Ibababad ko siya ng suka, paminta, bawang. Sasagapin ko na siya. At tapos, pipilituin ko mamaya. Pwede yan bukas o mamaya. Depende sa gawa natin. Ito po yung, kung naalala nyo kahapon, yung mga binibitawan ko na yung mga big head. Yan. Kahapon maraming binitawan. Kaso bigla naisip ko na ano kaya kung hiwain ko. Tapos ibabad sa suka. Yan. Parang masarap siya. Ibabad sa suka. Kaya try natin yung luto nito ngayon. Yan. At ito naman yung tilapia. 4 na piraso. Sasabawan ko. Para yung mga bata makahigop ng sabaw, yung sariwang isda. Ayan, marinate na tayo. Kaya ko lang po pala. Ayan, antok na. Yung mga bawang. Huwag na natin nanggalin yung balat. Pero pinitpit ko na siya. Para yung aroma kasama pa rin. Paminta. Maraming paminta para masarap. Bango. Tsaka asin. Asin. Magic. Bukas na po ito, pero mas ko na siya. Suka. Maraming suka. Natin. Sige na. Ma, sagot mo na luto na di ah. Mabad na yan sa suka. Masarap yan. Yung tilapia. Ano suman mo? Ang galing yung sito ko. Ito na rin yung mga nabilot kahapon ay kagabi. Di-display na lang.